Hi guys, Travel TV Vlog nandito. Titingnan natin yung mga ano natin. Yung mga pwede natin gamitin sa mga gustong magba-vlog dyan. Ito guys, napakaganda nito. 500 dirham lang to guys. Pero ang kagandahan nito, ang difference niya sa ibang mga ano, may sensor ito. Ibig sabihin, pag nakababa siya, hindi siya gaganon. Naka-steady lang siya sa'yo. Naka-focus lang siya. Kasi may sensor siya guys. Yan o. So may sensor siya. Ibig sabihin, hindi siya gumagalaw. Hindi siya gumaganon. Hindi siya bumababa. So steady lang siya. Yan ang kagandahan. Itong iba guys, ito, normal lang din na ano. Normal lang siya. Yan o. Malaki din siya. Yan. Pero maganda din. Malaki siya. Pero wala siyang sensor. Wala siyang sensor. Nandiyan yung camera niya. Galing ano. Yan. Ito yung mga ibang ano guys. Oh. Tingnan niyo. Magkano? 350 dirham guys. 350 dirham lang siya. Pero napakaganda ng forma. Oh. Yan. Ito. Pero hindi itong medyo mas mura-mura. 250. 220 dirham guys. Pero ang ganda oh. Astig oh. Napo-fold yan guys. Napo-fold. Ito maganda rin oh. Pula. Yan. Meron dito, ito yun. 220 guys. Ang galing din ano. 220 dirham. Ito yung mga presyuhan guys. Ayan o. 220 dirham lang. Dito lang yan mabibili sa may ToYS. Ito yung isa pang klase guys. Normal lang siya, normal. 220 dirham lang din. Ayan yung camera niya. Ang galing ano. Ito pa 180. Ang manual lang yan, manual. Ikaw yung magkukontrol. Pwedeng bumagsak yan. Ito, scooter guys. Scooter. Yan. How much is this scooter? 1,000? Yeah. 800? 1,800. Ang galing ano. Electric scooter. Ito, ibang klase din oh. Kunti. Ano lang siya, normal lang din siya. Mayroon pang maliliit niyan guys. Kung gusto niyo. 120 dirham, makakabili na kayo niyan. For 120 dirham. Ayan oh. Ito. Maliit lang din, 120 dirham. Ito. Mga sasakyan guys oh. Mga laruan. Kung sino yung may gusto ng laruan, ayan. Hindi po pa yung mga ibang laruan. This one, how much is the price? 2,200. 2,200 with shock absorber. 1,140 km per hour ang takbo dyan guys. Ang bilis ano, 140 km per hour. Talagyan niya ng gasolina. Engine. Galing. Kung gusto niyo naman ng mga maliliit na ano, klase, ayan oh. Para pang bahay-bahay lang, pang laruan. Meron ding pang dagat, laruan. 400 dirham yan guys. 400 dirham. Yan o. Galing na. 45 kph. Meron ding mura. 180 dirham. 180 dirham. Ito guys oh. This one how much? With camera also or no? With camera 180 dirham. Ito naman 180 din. With camera na yan. Galingan. Oh. Yung mga laruan guys.
Galing. Shock absorber.